So I'm back mga kasama. Nandito na naman ako at nandito na naman tayo kasama ko. Tara, samahan niyo ako sa loob. Ito ang problema ng unit natin dito. Media, pag nag-spin siya, tumatama sa gilid, maingay. Ayan, try natin saksak. Then power set natin sa spin. Start na. May damit. Ayan guys, umiikot siya. Kaso yung damit ay hindi masyadong basa kaya hindi natin makikita yung pagtama niya sa gilid. Pero ako napapansin nyo, umuuga siya kahit hindi naman basa. So yun, hindi ko na naipakita sa inyo na tumatama siya sa gilid niya. Pero tumatama talaga yung pagbasa yung damit. Ayan, medyo umuuga siya. Ang gagawin natin, magpapalit tayo nung bracket niya. Yung 4 na pirasong bracket. Ano nga bang tawag doon? Limot ako ngayon guys. Comment nyo na lang sa baba kung anong tawag. Yung may spring ba, 4 na piraso siya magkada kanto. May spring siya. So alisin natin yung mga laman na to. Then buksan natin yung unit. So yan, simulan natin dito. Ito yun. Bali, iangat natin yung drum niya. Pag naiangat, sabay hila ng bakal na yan. Ayan, pagkaangat ng drum na yan, bunot agad niyan ng bakal. Pag bunot, may naman yan, may tamang guide naman yan para mailusot niyo yung bakal. So ito yun, nakalusot siya dun sa, kita niyo yan, dyan nakalagay yung nakalusot yan. Ayan, ganyan lang siya guys. Baliktad, teka. Ayan, paglusot niya ng bakal, medyo iliko yung side para mag-lock. Yan, tapos yan, lock na siya, pwede niya na ipatong. Then itong isa, ganun din. Ayan. Patong muna natin to. So ito kita nyo guys, nilulusot na natin. Sa ilalim ako nagsimula. Kasi ang hirap pag pag nilusot muna, kailangan sa ilalim muna. Lusot, isama na yung pinagpapatungan ng bracket na yan. Ilusot na rin doon. Sabay-sabay na para madali. Sabay konting angat. Sabay ipasok nung bilog yung stopper sa taas. Then yan, nakalak na. Yun na yun. Ganyan lang kasimple. Bali, 4 yung pinalta namin na yan. Ayan, pwede nating testingin. Okay na, naikabit na natin lahat ng bracket nya. Mag-spin tayo ha. May laman, nilaman na namin. At this time, yung laman nya, basa na. Pansin nyo guys, medyo may uga ng konti. Ay kasi basa na ngayon. Pero hindi na tumatama. Kasi nung minsan nung tinesting namin yan, pagkatapos namin mag-rinse, talagang bumabangga siya. Ngayon, halos wala ng bangga. Medyo may konting uga ng siyempre ganun talaga sa una pagbasa. Papantayin niya muna yung mga damit. Kaya hindi sunod-sunod yung ikot niya. Then pagpantay na, sunod-sunod na yung ikot. Ayan medyo maganda na yung ikot niya guys. Wala nang tumatama. So yan yung solusyon sa mga tumatama na drum, tumatama sa gilid. Palitan ng bracket. 4. Depende sa unit guys. At saka yung bracket na yun, may kanya-kanyang sizes yun. Ayan. Okay na yung unit. Dito to sa Calamba, Laguna. Ayan guys, tinakpan na nung may-ari kasi nakapaglaban na sila. So kami may chinek up lang na TV. Ayan, yung chinek up namin TV, walang sounds yun. Pero next time ko na lang i-upload yun. Ano siya, nakidlatan, tas walang sounds. Madali lang naman about sa amplifier section. Dito to sa Calamba guys, Palo Alto. Ito. Kaya lang sige, baka maligaw ka pa. Pauwi na kami. Umabot kami ng 4:30 na ng hapon. Bali dumating kami dito ay dito sa Nubali, alam mo yung Wari. after lunch na yun alauna. Yun, alauna. Alas 2 na ako dumating pala. So ito muna tayo guys, nagugutom na ako bago umuwi. Paluto muna tayo ng burger. At ito na muna ang panoorin natin guys. Hindi ko nasasabi ko ng brand to, pero paborito ko tong burger na to. Pag ako nagugutom, dito ako kumakain sa branch na to. Masarap ang burger nila.
Siyempre, bawal natin banggitin, pero ito na lang. Ayan guys, kung bago lang kayo sa channel ko, huwag nyo kalilimutan mag-like at subscribe kung nararamdaman nyo. At sa mga dati, shoutout ko kayo ha. Sabihin nyo lang ha. Sensya na, ngayon lang ako dumating. Nagkatrangkaso kasi ako, pero okay na naman ngayon. Huwag ka mag-alala, vaccinated naman tayo. Ginayat na po yung tinapay. Ang sarap niyan! Ang sarap niyan! Gutom na ako. Pero ngayon, malapit na maluto. Ayan yung isa. Sarap niyan. Ayan, binaliktad na po. Binaliktad na po! Sarap niyan. Hindi guys, gutom lang talaga ako. Kaya ganyan. Hindi pa ako makakain ng tanghalian. Kaya ganyan. Yan, mayroong barbecue sauce. Ano ba tawag din? Barbecue sauce, chili sauce. Alam ko alam yun ito eh, ibang mga nanonood. Tapos cheese. And then, lagyan natin ng cheese sa kabila kasi dalawa siya. Yan po ang ating gagawin. Tapos, yan, dahan-dahan lang po at baka maputol yung cheese. Kasi pag naputol yan, nakakahiya po dun sa bumibili. Then, lagyan na natin yung patis niya. At lastly, panghuli yung may cheese. Yan, pwede ng balot. Balot na natin. At ito naman yung isa. Lagyan na natin dyan. Yan. Yun! Perfect. Then, balot na natin yan. At ibigay na natin sa customer. Yan. Kakainin ko na yan. Gutom na ako. Sige guys, dito na muna ako. Maraming salamat sa inyo ha. Next time. Salamat.